hours later. Dito po kami sa Kowloon Park. Mag-evangelize po kami dito. Ito po yung mga kasamahan namin. Hello po! Ito po ay si... Guys, on my YT, buhay kunyang. Puno lang. Kasi nandito na lahat ng isip. Ay, hindi ko malam.
Oh, pero hindi lang sa, ano, sa sikat ni, Mr. kami, sa church ko kami mga, bilong kami sa amin, mga tambol. Magkakasama pa rin tatlo? Ate, pwede na lang makuha yung Magsasanday sa ano namin. okay na sa pangalan. Number ko? Pangalan ko number na. Para kung sakali pagka-upaw ko na yung lahat, di ba? Sana mawala na. Ano na, wala nga. Kaya evangelize lang. Wow, wala pa. Pero ko alam yung number niyo para minsan kasi na Ito yung mga tropa namin. Mga tropa. Denied. Run. Bruh.
Promote your channel. Hi! Mega love shout out sa ating lahat. Buhay ko niya. Mas mga YouTubers ng Hongkong. Please subscribe, comment, and share. Love you. Grabe naman yung boses mo. Hindi po kami pwede makipag-dine-in. Kaya lang po kami sa labas. Nag-shake po siya ng kanyang shake French fries. Yes, okay. Yes, opo. Ito po si Sophia. Pia. Pira o bayong. French fries. Okay po. Sa'yo po, ano po yung kinakain nyo? Sige lang po, tawa lang po kayo. Ito po, kumakain po siya ng French fries. Okay po. Game over. Bakit ka tumatawa? Alam mo, ate, yung di una nakilala kita, hindi ka ganyan. Akala mo lang yan. Alam mo nung dalaga pa yan. Sige po, tawa lang po kayo. Kasi busog na po siya ng French fries niya. Ito po yung order niya. Dito po kami kumakain sa labas. Kasi hindi pwede po kami mag-take out. Ipakita mo daw yung sayaw mo. Ano, Mari? Anong sinasabi mo? Sayaw na sample. Anong kinakain mo? Alam mo namang nagvi-video ako, pasayawin mo ako. Ano ba ikaw? Huwag kang mag-alala. Mamaya pag-uwi ko, sayawan kita ng... Sayaw ni Carla. Tahong ni Carla. Ganon. O, diba? Huwag na, mamaya na. Ito po, kumakain sila ng French fries. McDo lang po yung order namin. Nagpa-promote po ako ng pagkain namin na McDonald's. Masarap po yung French fries. Nakakamis. Matagal din kaming hindi. Kumakain po siya ng chicken burger number 3. Yes po, kailangan po namin mag-budget kasi Pinapakain sa Pilipinas. yes po, matagal naman po yung sahod namin ulit. Maghintay naman pa kami ulit ng 1 month. Yes po. Kailangan magtipid-tipid din po kami. Kaya ganito lang po dapat Yes. Tingnan yung kumain ng 16 niya. Wow, feel na feel niyang kumain. Yes. Masarapan daw siya sa kanyang order. Ito po, masarap din po yung kain niya. Yeah. Cafe. Para Cafe. sa malamig na panahon. Okay. Kape tayo katulad ng mainit na pagmamahal ko sa kape lang wala tayo. Wow. Ay, wala. Kape lang. Kape lang. Tayo. Kape lang. Pampainit sa naglalamig kong puso. Wow. Charot. Wow. So yun na. Bye-bye. Okay, bye-bye. Salamat po sa iyo. Yes po. Ito po si Matit Vlog Channel. Please subscribe. Yes. Okay po. Marami na siyang subscribers. Yes po.